Example of Carnot cycle. So number one, a Carnot engine operating between 775 Kelvin and 305 Kelvin produces 54 kilojoules of work. So determine the QA or the Q added, and the change of entropy during heat rejection, and the thermal efficiency. So first is isot sa nato ang given. So given. So na siya given nga temperature 1 which is 775 Kelvin. Then na siya temperature 3 which is 305 Kelvin, and na siya given nga work is equal to 54 kilojoules. Sa paghimog diagram, nagdepende na sa iyang given. So nato given nga temperature. So ang atong ang himuon nato nga diagram is TS diagram. So TS diagram. So di ba kay ang Carnot is na siya to isothermal and to isentropic process. So ang ato nag-expect ana nga form ma-forma niya is rectangle. So this is our 1 and 4 which is ang atong isentropic. And then the 1 and 2 is ang atong isothermal process. Then the 2 and 3 is ang atong isentropic. Then 3 and 4 is ang atong isothermal process. So ang atong required sa talong is what ha? So required. So pangitaw na to ang Q added or heat added, QA, then the enthalpy, the change of entropy, and the efficiency. So first, natong pangitaon is ang QA. So kibot ang formula sa QA. So ang formula sa atong QA is equal to work over efficiency. So kay di pa man na ang given nga work pero wala pa siya efficiency. So ato na siya i-transpose. So may na siya ang first natong kwaon is ang efficiency. So E is equal to work over QA. So QA. So i-note na to, note that ang atong QA is equal na siya sa T1 S2 minus S1. Well, ang atong QR or heat reject is equal na siya sa negative T3 S2 minus S1. So then ang atong work is equal to QA minus QR. So may mo na siyang ang atong i-add na to. May mo siyang T1 minus T3 then S2 minus S1 kay same naman siya. So muna siya ang atong work. So ato na siya i-substitute diri. So may na siyang ang kanang work na to is equal to T1 minus T3 S2 minus S1 over then ang atong QA which is T1 then S2 minus S1. So ato na siya cancel out kay same man siya. So efficiency is equal to T1 minus T3 over T1. So muna siya atong gamiton nga formula. Then ato na na siya i-substitute. So ang atong natay T1 nga 775 Kelvin minus atong T3 nga 305 Kelvin over sa atong T1 nga 775 Kelvin. So answer. So atong calcu. So 775 minus 305 divide minus 305 775. So natay answer nga 0.66. So ato na siya i-round off, may na siyang 505 or so ato na siya times into 100. So natay 60.65%. So mo ni atong efficiency.
So, check na to diri. Nakuha na nato ang iyang efficiency. So, sunod is, magkuha na to sa QA o Q or heat added. So diri aday sa atong TS diagram na siya Q or heat added, then na siya ni heat reject or QR. So diri na ta. So pwede na nato siya gamiton nga formula. So QA is equal to work over efficiency. Substitute lang nato. Natay work nga 54 kilojoules over natay efficiency nga 0.6065. Then calculate nato 54 divided 0.6065. So natay 89.04 kilojoules. So money atong QA or heat added. So next na to is magkuha ta sa atong change in, so na natay check na ning QA, change in entropy. So pagkuha na to sa change in entropy, ang formula niya is change in entropy is equal to QR over T3 or puro heat ko ano siya during heat rejection. So wa pa man tay QR, so need sa nato kwaon ang atong QR. So QR is equal to, so work is kani siya ang iyang formula, di ba? Work is equal to QA minus QR. Dinatural na siya i-transpose, mahimo na siyang QR is equal to QA minus work. Then nato din i-substitute. So natay QA o na 89.04 minus nato joules. Minus nato sa iyang work nga 54 kilojoules is equal to, so 89.04 minus 54. So natay QR or heat reject na 35.04 kilojoules. So basta magkuan ka sa heat reject na dyan na siya negative. So muna siya iyang answer. So pwede na natang magamit ani nga formula kaya na natay QR. So change in entropy during heat rejection is equal to, so muna siya ang na siya 304 ang iyang, which is iso, gamitin niya nga formula is sa isothermal process. QR over T3. So ato na siya i-substitute. So at natay QR nga negative 35.04 kilojoules over ang atong T3 nga 305 Kelvin is equal to negative 35.04 305 is equal to, natay answer nga negative 0.115 kilojoules per Kelvin. So muna siya ang atong change in entropy during heat rejection. So ko na nato. So let's proceed to the 3-process cycle. So problem 1. 10 cubic feet of helium at 20 psia and 80 Fahrenheit are compressed isentropically in 1 to 2 to 80 psia. The helium is then expanded polytropically 2 to 3 with N is equal to 1.35 to the initial temperature. An isothermal 3 to 1 returns the helium to the initial state. Find T2, V2, P3, QA, QR, work, change in entropy, and the mean effective pressure. So ipangsot sa nato ang given. So the given is
naa siya P1 na 20 PSIA. Na siya T1 nga 80 Fahrenheit. 80 Fahrenheit. So, plus na nato siya og 460 is equal to 540 rangkay. Na siya V1 nga 10 cubic feet. Then, na siya P2 na 80 PSIA. T3 is equal to 540 gihapon kay constant. Constant ang iyang temperature. Then, na siya N nga 1.35. Then, kuan siya. So, pwede din nato siya magamitan ang iyang gas constant. So, ang gihatag dira nga gas constant is helium. So, ang key sa helium is key is equal to 1.666. So, then ang iyang required mo na siyang T2, V2, P3, QA, QR, work, change in entropy, and mean effective pressure. Then, mag-iwan tag iyang PV and TS diagram. So, PV, then diri ang iyang TS diagram. So, first is isentropically compressed. So, ang isentropically, ano ang forma? So, muna siya itong 1 ug 2. And then, next is polytropic. So, polytropic, paana? Pa-up ang arrow, then down. Ang PV, ang N niya is equal to 1.35 is equal to, constant siya. And then, ang 3 to 1 is isothermal. So, yung hapon dali So, ang atong ito isentropic, then isentropic, polytropic paana, yung atong isothermal. So, 1, 2, 3. So, let's solve. So, pwede mo, para mas madali na ito masabdan, pwede mo gamit ani nga technique. PVT. Pressure, volume, and temperature. 1, 2, 3. Okay. So, mag-solve na ta. So, first natong kuhaan is ang T2. So, pwede ito mo gamit og formula nga PV is equal to MRT. We can use this formula. Pero, need sa nato kuhaan ang iyang mass. So, may siya mass. So, M is equal to P1 V1 over RT1 na. So, natay P1 nga 20 pound per inch squared. Then, natay volume nga 10 cubic feet. Then, ang atong R, so, helium man to. Ato pang ito ng R. So, naat siya 386.04. 386.04 4 feet per pound, pound per rangkay. Then, natay T1 nga 540 rangkay. Na. So, cancel out ang rangkay. Then, pound. So, kani, dapat ang mahabilin ng ani is pound. So, mangita tag pwede na to i-multiply. So, magamit ta og 144 inch squared per feet squared.
So, pwede na nato siya makancel. So, cubic man cancel, inch. So, ang mahabili na lang is pound. Then, calculate. So, 20 times 10 times 144 divided by 386.04 times multiply by 540 is equal to, so natay answer nga 0.1382 pound. So nanatay mas. Ang first na to sa atay sotri ang nana given. Natay P1 nga 20 PLIA. Natay volume 1 nga 10 cubic feet. Natay temperature nga 540 rangkay, which is equivalent sa sa temperature 3 140 rangkay. Natay P2 nga 80 PSIA. So ang atong pangitaon is T2, V2, and P3. So, ang gamit, so, kuan man siya, pwede ito magamit sa isentropic process. So, katong T2 is equal to P1, P2 over P1. So, wala siya, ang relationship niya siya between temperature and pressure. So, Q minus 1 over Q. So, substitute lang nato ang natay T1 nga 540 rangkay. And then, atong P2 nga 80 PSIA over 20 PSIA. Then, atong key. So, sa atong key diri is na siya 1.666 minus 1 over 1.666 is equal to, so calculate 540 times 80 20 1.666 minus 1 1.666 ayun sobra is equal to na siya 939.88. So natay T2 nga 939. Pwede na siya may mong sige 88 rangkay. So ato na siya isuot diri. So natay 939 point, or pwede na siya may mong 9 rangkay. Next is ato na pong kwaon. Okay na ni atong T2. Next na sa dang atong kwaon is ang V2. So V2 is equal to V1, same process sa isentropic process. Gyapon ni siya na formula. Muna po niya ang relationship between the volume and the pressure. So, then P1 over P2. So mahimo na siyang 1 over Q. So then substitute na to. So nato ay V1 nga 10 cubic feet. P2 na 20 80. Then 1 over 1.666 is equal. So 10 20 80 1 over 1.66 is equal to natay 4.351 cubic feet. So nakuha na nato atong V2 4.351 feet cube. Next, the next kuha na nato ang P3. So P3 ang ato gamiton na kuan is kanto ta maggamit sa polytropic process. So sa polytropic process P3. So P3 is equal to P2. So relationship gyapon ni between the pressure and the temperature. Then P3 over P2. So sa polytropic is kanang n na ang atong gamiton, n over n minus 1 is equal to, so substitute lang nato natay P2 nga 80 PSIA.
Yang atong T3 is 540 rangkay over ang atong T2 is 939.9 rangkay. Ang atong N, which is given nga 1.35 over 1.35 minus 1. So cancel out ring rangkay. Then calculate. So TT 540 939.9 1.35 1.35 minus 1 is equal to, so naatay answer nga 9.43 PSIA. So mo ni atong P3. So 9.43 PSIA. So next na to, okay na ni. Next, last ko na to is ang V4. Ay, V3. So, pagka sa V3, so V3 is equal to V2 over P2 minus P4. P3, I mean. Then 1 minus N. So, substitute ang hapon nato. Natay V2 nga 4.351 feet cube. Then ang atong P2 nga 80. Atong P3 nga 9.43. Yang atong 1 over 1.35 equal to 0.43 siyang 80 4.351 equal, so naatay 21.20 feet cube. So nakuha na nato iyang V3. So 21.20 feet cube. So next na to kuhaon is ang QA. So next na to nga kuhaon is ang iyang QA or the heat added. So ang formula ani sa kuhaan sa polytropic na process is ang iyang given na formula is mass equal to C N then T3 minus T2. Pero kay di man nato siya makuha kung what tay CN. So kuhaan sa natong CN. CN is equal to CV cross parenthesis K minus N over 1 minus N. So sa kuhaan ni siya, mo ni siya ang sa polytropic specific heat. So kuhaan na nato ang iyang CN. So sa pagkuha ni ato i-substitute. Ato lang siya i-substitute na atay CV ato pang tanong CV. Sa helium, CV sa helium. So natay CV nga 0.745 close parenthesis, natay K nga 1.666 minus N nato nga 1.35 over 1 minus 1.35. So atong CN, so 0.745 1.666 minus 1.35 1 minus 1.35 close parenthesis is equal to so natay answer nga negative 0.6726. So ang iyang kuan ani kay ang sa kuan nato is BTU
over pound per rangkay. So, mani atong CN. Then, ato din niya siya i-substitute. So, ang atong mass ato, so, natay mass nga 0.1382. 0.1832 pound. Atong CN nga negative 0.6726 BTU pound per rangkay. Close din ang atong T3. Atong T3 natay T3 nga 540 then 93 nga 540 minus 939.9 rangkay siya. Because sa atong QA, so cancel out lang ang same. Pound, rangkay, cancel out. So, ang mahabili na lang ani is BTU. So, calcu. So, 0.1832. Negative 0.6726 times 540 minus 939.9 is equal to natay sayo. So, natay mass nga 0.1382. 0.1382. Atong mass is 1382. Nagkabaliktad. Natay mass nga 1382. So, natay 37.17 BTU. So, nakuha na nato atong QA. Next is magkuha sa atong QR. So, ang gamitin nato ang formula sa QR is sa isothermal process. So, ang formula is mass, MRT 3 ln V1 over V3. Ato lang siya i-substitute. Natay mass nga 0.1382 pound. Natay R. Nato R. Nga 386.04 feet point LB per LB rangkay. Then natay T3. Anong T3 is 540 kasi hindi sila 540 rangkay ln atong V1. Ito itong V1. Atong V1 nga 10 cubic feet ug ang atong V1 ug ang atong V3 nga 21.20 10 feet cube over 21.2 feet cube. So, ito rin siya cancel out. So, cancel ang pound. Then, rangkay. So, kani siya if na kanang dapat mag-BTU na siya. So, ato lang siya i-divide og 778 BTU per pound. So, cancel ang pound yung isa. So, BTU na lang ang mabilin. So, calculate 1382 then 386.04 540
ln so 10 21.2 778. So natay hit reject na negative 27.82 BTU. So dara atong hit reject. Next na to kuhaan is ang work. So kay na naman tayo QA o QR. So work is equal to QA minus QR. So substitute lang na to. So atong QA is 37.17 BTU minus atong QR nga 27.82 BTU is equal calcu 37.17 minus 27.82 is equal to, so naatay work nga 9.35 BTU. Alright. So kay na naman tay work. Next na to kuon is ang iyang change in entropy. So unsa tong formula sa change in entropy? So changing in entropy sa isothermal, so sa 3 and 1 isothermal QR over T1. So substitute lang nato tong QR kay 27.82 over atong T1 nga 540 rang kay BTU is equal to, so negative 27.82 divided 540 is equal to natay negative 0.0515 BTU per round. So na atong change in entropy. Next na to, the last one na to kuhaan is ang iyang mean effective pressure or the PM. So ang pagkuha sa PM is going to work over V2 ay V3 minus V2. So pila atong work na atay 9.35 BTU over sa atong V3. Ito atong V3. Ang V3 na to is 21.2 minus atong V1 V2. Sa atong V2 nga 4.351 feet cube. So cancel out. So dapat ang PM is mahimo din nato siya PSI. So ato kanan og 144 inch squared per feet squared, then 7 ato siya i-multiply og 778 BTU per pound. So cancel ang BTU, then
Dapat then cancel out ng feet. So, ang mabilang niya is pound per inch squared. So, PM is equal to, check calculate, 9.35 778 ay 21.20 minus 4.351 then multiply o 144. Ano tayo answer nga? 3.15 PSIA. So this is the final answer.